Ay, nako. Eto, mga boss, pauwi na lang. May dumating pa. Eh, no? Sa ano to eh? Sa diesel tanker to. Tangke yan, mga boss, ng ano. Sa diesel tanker na truck yan. Pero, tangke ito ng hangin. Ito yung nagsusupply sa preno o sa brake system ng truck ng diesel tanker. Eh, no, yung pula na yun. Yun, yung may pula na yun, diesel tanker yun. Pero hindi yan yung unit. Bago yung unit na pinagkakapitan ito. Kaya nakita nyo naman yung ano, tanker. Maganda. Ang problema niya, mga boss, ito. Ayan. Ayan, crack. Ayan, crack. Crack. Gagawin natin, hihinangin natin yan, mga boss. Ito natin. Yan. Nagbabibrate siguro kasi. O yun, lumabas na, di ba?
Kansay. Hinamati. Ano si? Wen ratap, wen ang tahan. Kina? Kamsi kina. Mapirarap. Mapirarap mo ya. Ayun. Inuha na. Ay. Mahal yun. Pag sa kaniya nila pinatira. Eh dito. Wala pang kalating oras ko. Tinira. Salamat mga po sa makakapanood. God bless.